morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen and it's 22 days until Christmas. Paano nangyari yun, Bob? Paano nangyari yun? Parang kahapon lang. Malapit na malapit na malapit na ang Pasko at sa lahat naman, hindi ba? Lalo tayo mga Pinoy, isa talaga sa mga pinaka-inaabangan nating okasyon is Christmas. Why? Kasi eto talaga yung automatic eh. Matik hindi ka pwedeng kumawala sa reunion, sa family gatherings. So, ayun yun. Ito yung mga talagang na-excite tayong gawin kasi ang dami nangyayari. Bago pa ako umabla ng bongga, ang dami nating gagawin. We will be making 3 types of recipe for Noche Buena. Ito yung mga Noche Buena hinahanda ko. I'll be making my recipe of buko salad na may lychee gelatin. And then we will also be making leche flan. This leche flan recipe, you can see it sa website ng Alaska. You can go to their website and check out all their other Noche Buena recipes. Then we'll make a very budget-friendly pasta. Let's start with our salad first. Kayo ba nagsimula na kayong maglista ng Noche Buena ninyo? Ako, pag Noche Buena, I look forward to it because ito yung time na yung mga anak namin excited din kasi may mga kanya-kanya silang mga request. May request sila. Like Lucho would always request for turkey. Simple, di ba? At turkey lang naman. Pero kung minsan, itatawid ko naman na roasted chicken na lang. Yung girls naman namin would always request for my eggnog. Kasi alam nilang hindi ko gagawin yan pag hindi Pasko. Habang chumichika ako, I will get my Alaska crema. I had this chilled already. We'll get at least 4. Again, gusto ko siya chilled kasi nga para mas may body siya. Okay. What I love about this product of Alaska is its texture, the creaminess and the richness. Ang ganda lang talaga nung halo niya at saka ang ganda ng body niya and yung flavor niya, napaka-deep, napaka-quality talaga. It has this velvety texture, kaya talagang it's easy to make desserts or sauces with Alaska because it's just that perfect. Para masiguro nyo na talagang nasulit ninyo, I suggest that you cut the tip. Hiwalayin nyo siya, para marami pa kasing natitira dyan, Day. Ayan, Hindi nyo ito nakukuha sa pagpiga, or sa pagpitpit ng todo, or ng bonggang-bongga. Kailangan mo siyang simutin. Kailangan alam mo kung saan napupunta ang bawat butil ng bonus mo at ng 13th month pay mo. I guess I'll be using 2 first. Madali namang mag-ano mamaya. Ang list pa namin ng Noche Buena, so sometimes si Johan would request for a thermidor. Si Ryan ang always request. Si Ryan, mula mag-boyfriend kami, hanggang sa nag-propose siya sa akin, hanggang sa mag-asawa na kami, isa lang ang staple niyan, lasagna. Hindi pwede mawala yung lasagna. At saka, yung chicken alaking ng nanay ko. That's a tradition already. Si Mami ang kailangan niyang gawin is her chicken alaking recipe. That everybody loves kasi iyan yung recipe na inaabangan namin kinabukasan, pang breakfast, pang merienda. Para sa akin, dahil meron na kaming family, gusto ko rin bumuo ng sarili kong tradition. I want to build traditions that would last a lifetime na mag-i-extend hanggang sa mga apo namin. Yung gusto ko lalapit sa kailan. Nan, may pangalan, may tawag na yung apo. Oy. Nona. Uy, wag mo na. Oo nga, bakit ko ba naisip yan? Uy. Sige, sa mga anak na lang. So we are now mixing both cream cheese and Alaska crema kasi gusto ko lang na ma-mix ko na yung aking main cream mixture bago ko isalpak lahat ng mga parts ng salad kasi madali na lang yon. So, na-mix ko na siya. Sana mahinto ko siya. Okay. This is the part na imi-mix na natin ang ating Alaska sweetened condensed milk. Ito talaga yung perfect blend of sweetness and creaminess and richness na hindi nag-overpower doon sa talagang main mixture of dessert. And para sa akin, importante yun Gusto ko hindi nawawala yung linamnam ng pagkain. So, ganun din. You want to scrape everything. Ayan. Dito po, sa shoot namin ng Julian's Kitchen, nakakaubos po kami dito, yes po, ng halos isang box ng Alaska sweetened condensed milk.
O, diba? May mga nagtataki pa ng mukha sa harapan ko. Kasi kung hindi sila magsasawsaw ng pandesal o bonete sa Alaska Sweetened Condensed Milk, gagawa sila ng Vietnamese coffee, mga charot-charot na ganyan. Happiness. And we will just mix it again. Make sure that it is well incorporated kasi ayokong malamog yung aking mga prutas. Isa sa pinaka-memorable ng Christmas sa akin, share ko lang. Noong nagpasko kami sa Las Vegas, pangarap ko kasi talagang maranasan yung mga napapanood ko sa mga Hollywood Christmas movies na pumipili ka ng fresh Christmas tree. Ay, feel na feel ko talaga yun. Ang saya-saya ng pakiramdam talaga na yun na feeling ko may camera sumusunod sa akin, sinisip ko ako si Cameron Diaz. So if you have a hand mixer, this is very wise to use for this type of recipe kasi pinapasukan natin ng hangin yung mixture so it aerates. So once it aerates, it makes it more smooth, silkier, and creamier. So pag kinain natin siya, tapos lumamig na siya, kinain natin siya, hindi mo mararamdaman yung ano niya, yung dami, pero lasang-lasa mo siya. Ito nyo naman kung gaano kadami nilagay ko, di ba? Okay, so tanggalin ko muna to. I just wanna mix this to make sure that nakuha ko na yung lasang gusto ko. Perfect. So, eto yung fruit salad in can na may kasamang nata. May mga ganyan ng offers ngayon. And then, we'll add our fresh apples. This is a mixture of red and green apples. Pwede nyo pa siyang hiwain ng medyo mas maliit pa. If you want it na parang halos talagang hinahanap kung ano ba yung nakagat. Pero, kung di naman kayo particular sa size, carry lang kung anong trip nyo. Gusto nyo gawin pa star. Para star ng Pasko. Apples. And then, our buko. Ang dami nangyayari Okay? Mga kapitbahay, kailangan ko po na mas malaking bowl. Pero parang masarap na ito, baba. Okay, so meron po akong... Ito na yung pinakamalaki ko. I really use this for food preparation. Dito ako bubuo ng maraming bagay. So this is only used for food, nothing else. So it's very important. Hindi ko masabi gumamit kayo ng batsa. Pero sinasabi ko lang, you can still use stainless items as long as you know how to disinfect it properly. So transfer ko na muna siya. Need help? Ha? Yes, Daddy. Ang basag eh. Ano? Buhos mo lang, Bob. Dito. Para... Yan. Pwede na ba kainin to? Pwede na, pero hindi pa. Bango eh. Paano? Pwede na, pero hindi pa. Yan. Okay, thank you, Dad. Ito sa likod na. Papa. Okay, so, nasama na natin yung buko. Ngayon, dadahan-dahanin natin. Hindi na tayo magdadagdag ng cream cheese. Tatansyahin ko kung kakailanganin ko pang magdagdag ng Alaska Sweetened Condensed Milk and ng Alaska Crema for this dahil padami na ng padami ang ating ingredients. Then I have my lychee. Ay, ang saya. Ay, kay saya, king pinya. Ha? Ano sinabi ko? Oh, kay saya ng aking pinya. Parang hindi maganda pa. What? What? Anong kanta yun? Hindi ko alam. Makapuno ball. So this is totally optional. Gusto ko lang yung bite niya. Gusto ko lang yung burst ng sweetness niya. Sago. Yes! Ay, excited na ako. We'll mix this first. Sa pagkakataon to, hindi nyo naman kailangan masyadong maging malumanay sa pag-mix kasi wala ka pa namang delicate ingredient talaga na nilalagay. So, pwede pa kayong magmamadali dito. Okay. Maglalagay ako ng konting asin. Just to bring everything together. Yung salt nito, siya yung maglalabas ng saltiness ng corn. Ayan. So, tabi ko muna to. Discuss natin to. This is a lychee gelatin. So, ginamit ko yung juice ng lychee and can at saka unflavored gelatin. You just have to follow the instruction dun sa packets. Kailangan nyo siyang islice para maging cube siya and then ihahalo ko siya sa ating salad. Hindi naman siya kailangan uniform sizes kasi hindi ko na rin makita yung ginagawa ko eh.
Tinatansya-tansya ko na lang to, pare. Ayan. Kasi, kailangan ko lang Pilita Corrales band dito. So, nakikita ko na ngayon yung ginagawa ko. Pero masakit siya sa balakang, isang side naman. Eto ngayon yung texture. You look so funny. Ayan, no, tingnan mo, meron ako hindi nahiwa dito. Gusto ko siya maliliit kasi para dumami siya. Makakatulong ba to? Tingnan mo, nakikita mo ba? Hindi ko Oh makikita my God, yan. eto na yung mga middle-aged parents na. Wala namang nangyari. No. If you light it up, kita mo. Ayan, no? Then you see the lines. Yes? Saan? You look at the... Di ba? Ayun, ako na ba? Wait. No, there, oh, yan. No, look at it from this Ayan, angle. sige, hawakan mo lang ganyan ha. Tirahin ko dito. Ay, ito teamwork na tinatawag eh. Oh, Ayan, yan yung dulo. ito to. That part, yeah. Ayun. Yeah. Okay. Okay? Good? Kayo, kita nyo ba? Kita mo ba dito, Wally? Ayun na! Ayan na. Oh, Okay. Thank you, Daddy. Minsan talaga kailangan ng teamwork, lalo na kapag, ayun na, mga edad na. Then, you just, ayan, Dad, tignan mo, ang kakapal pa ng iba, oh. Ayos. Lugi negosyo. Ba't hindi ko na lang ito pagawa sa likod, no? Para makabag-forward na ako. So, lalagay ko muna to sa ref. Nak, pakikuha na lang to. Andito sa gilid. Okay, leche flan. We will make the traditional caramelization na nakasanayan nating lahat. So, I have my llanera here. Gusto ko lang na mas festive yung itsura niya, kaya I'm using a big round llanera. But you can use the traditional ones. So, sa recipe ng Alaska, they use dayap. So, we will also be using dayap. But this one, magdadagdag lang ako ng zest ng calamansi. You can use lime, you can use lemon, pero gusto ko lang yung combination ng dayap at saka ng calamansi. Napaka-Pinoy nung lasa niya. So, we have our Alaska sweetened condensed milk. 1. Madali lang to, madaldal lang talaga ako. Our Alaska Classic Evaporated Milk. So, yung steamer ko, kanina pa, mainit ang ulo. Ready na siya. Actually, eto rin Alaska Evaporated Milk. Ginagamit nila ito sa Vietnamese coffee. Hindi lang talaga po kasi ako nagkakape, but I'm sure napakasarap. We'll now add our eggs. 8 yolks, 2 whole eggs, and our vanilla essence. It's around 1 teaspoon. And of course, konting salt. You always have to add salt. And then, we have to grate our dayap. I just want to use the zest. Actually, yung oil ang kinukuha natin dito, maliban pa sa zest. And calamansi. So, I use 2 dayaps. Ngayon, kung gusto niyo pandagdagan yung calamansi, yung dayap, go. Wala namang mali kasi hindi naman natin nilagay yung juice. But if you feel that you want to add the juice of the lime or the dayap or na calamansi, go kasi okay naman din yun. Siguro kalahati lang para hindi talaga siya maging maasim. Since we're done with our leche flan mixture, let us caramelize our sugar. Ito yung sanay akong mano-mano talaga. Natatakot ako kapag nag-caramelize ako tapos ililipat ko pa ng pan or ng llanera. May chance talaga na nasusunog ko yung sugar. At least dito, mas control ko siya. So, you just want to make sure na mag-amber color yung sugar natin. So, make sure gawin nyo muna yung mixture para mag-steep yung lasa nung lemon zest or lime zest, dayap, calamansi zest sa mixture nyo. Meron na tayong finished product, so it's okay. Paglagay natin dito, we'll move forward to our creamy aglio olio. Ayan na. So, babantayan nyo lang, nag-amber color na siya. Kailangan lang ikut-ikutin kasi may mga parts ng apoy na hindi na cover yung sugar. Kaya, patience is truly a virtue. Okay lang kapag nag-deep amber color siya, hindi naman yan sunog. Actually, ako mas gusto ko yung darker brown kasi yung bitterness niya ang magpapakalma dun sa sweetness ng ating leche flan. So, you just want to make sure that everything is evenly coated. Though, pagka minelt nyo naman to, after you i-steam,
papakool down nyo, i-chill nyo, kinabukasan nyo naman, ito talaga yung recipe that you have to make ahead of time. The longer siya naka-chilled, mas masarap siya. Kailangan lang mawala yung crystals ng sugar. Kailangan as in clear siya. Ayan, okay na. Transfer natin siya. So, nag-steep na yung lasa ng dayap dyan. And then, ibabalik natin siya. Ang purpose ng pag-strain basically is to make it finer and smoother yung texture ng leche flan para wala siyang bubbles sa loob. Gusto ko lang talaga na sinasama yung dayap, kaya ko siya binabalik. Kasi para habang nagluluto pa siya, mas nagre-release pa ng lasa yung dayap at saka yung calamansi. Then, tightly cover it with foil. Make sure na walang makakapasok na steam from the steamer. So, you want to really tighten the edges. As in, tight na tight. Ayan. Dahan-dahan ang paglagay ng steamer. Wait a minute. Okay. Now, malalim lang po itong steamer ko na to. But, it doesn't really matter kung malalim or mababaw. Basta importante yung steam umiikot. Ang tanong lang naman dito, mapapaso ba ako? Kaya ko ba? Kaya ko to. Careful. Kailangan mo ba ng Hindi bangko? ko kaya to. Baka kailangan mo ng bangko. Parang, kailangan ko na mahabang legs at saka arms at saka ano. Wala ako may tutulong sa'yo dyan. Bangko ang may tutulong ko sa'yo. And then, you will steam this for 40 minutes. Step stool. Yes, Daddy. Go. Ako ba o ikaw? Ako na lang. Sige. Careful. Ay, ito pala yung vuyo dito. Careful. Okay. Watch your arms. Your left arm. Uy. Alright? Okay naman. Thank you, Dad. So, pag malalim ang steamer niya, kailangan nyo ng dalawang tao, kailangan nyo ng guest na basketball player. Kailangan nyo espantaho. Ano, espantaho. So, we will mix our buko fruit salad lychee. Ay! Pwede pa kayo magdagdag ng maraming ganap dito. You can add grapes. You can add persimmon. Make it really festive. Pwede kayo maglagay ng nata de coco na pula. May nata de coco akong pula. Ayan, pakuha tayo ng tandiko ko, chef. Oo, nata de coco. Yes, please, papasok. Masarap yung putok ng makapuno balls. May mamimim na naman kasi. Okay, let's move forward to our creamy aglio olio. Itong creamy aglio olio na to, there's a trick that you have to know. Ito yung Christmas gift ko sa inyo. Napaka-budget friendly nito because you only be using cloves of garlic, cooking cream, Alaska crema, of course, of your pasta of choice, or butter or olive oil. Pero ako olive oil kasi nga para aglio olio. Pagkukulo tayo ng tubig and then we'll discuss ano yung kailangan tanggalin sa garlic. Strain your nata. Ay, ang ganda ng bright red. Then add more Alaska sweetened condensed milk kasi ang dami nating fruits. Tapos medyo mas gusto kong mag-blend together and mag-mix together yung lasa ng Alaska sweetened condensed milk sa aking fruit salad, buko fruit salad. Saya, pag pandesal ko to, akin na yan. Ayun, yung pop ng red. I love it. So, iba yung texture na galing sa lychee gelatin, iba yung texture na galing sa nata, tapos iba rin yung freshness na galing sa apple. So, you better try this at home. And let us know kung nasubukan ninyo and kung wagi ba sa inyong gathering. And then you can make this recipe as part of your tradition every Noche Buena. From my Judy Ann's Kitchen to yours, Merry Christmas. Pero di pa tayo tapos. Ayun! Nakuha ko na. Happy na ako. Papabalik ko muna to para i-chill. Nakapaka-chill muna to. Our leche flan is steaming for 40 minutes. Remember, 40 minutes. Ngayon, on to our last recipe. My pasta water is boiling already. Lagay tayo ng asin. And then, I'm using linguine noodles. So this is just white pasta. So, para i-drop nyo siya at para hindi siya maghiwa-hiwala, you want to
scatter it like that. At ibababa natin yan ng tongs para sabay-sabay sila maluto. Okay, balik natin yung takip na mainit. Bakit tayo may tubig? Ibo-boil natin ng slight yung garlic para matanggal yung pagiging strong flavor niya. Pero very subtle and delicate taste of garlic lang ang ibibigay niya sa atin. So we will slice our garlic like this. And now, tatanggalin natin yung gitnang yan kasi iyan yung actually nagpapapait para talaga napaka-subtle lang ng lasa niya. But you'll know that there's garlic in it. So you'll need at least 5 to 8. Depende kung gano'n yung ka-garlicky gusto yung pasta niyo. Feeling ko okay na siya. I'll just slice a few more garlic na paper thin. Naisip ko lang ngayon, why not have something fried, have something, cooked. Okay. So kasi i-boil natin to, we'll throw it, get a bit of pasta water, we'll blend it, and then we'll build it. Ganun na lang kadali yan, tapos kakain na tayo. Naghanap ako ng ibang step. Kasi kinakita ko sa mga ine-edit nila, Mike, ang step ko puro ganun. Tipang tita na kaya? Yung kay Beth. Ay, gano'n. Ang ballroom dancing na yun. Okay, olive oil. This is just in a very low setting na fire because I just want the essence of the garlic na talagang slowly mag-infuse sa oil. That's why it's called aglio olio. Then we'll add butter leaf. Now, turn off our garlic water. Lalagay natin siya dito. Ayan, bawas na yung ano niya. Baga naluto na siya ng slight. Okay. Then we'll get some pasta water. We want that pasta water kasi yung starch niya, yun na yung tutulong na para mag-thicken yung ating sauce. Okay. So, we'll check it. Kumbati kami ng aking blender ko ngayon. So, you just want it na talagang smoothly blended siya. Okay. So, bilang wala naman mga bata ngayon, ang hanga na natin to. So, we'll add our chili flakes. Ay, baklang natapon. Happy spicy noodles, Daddy. I'll take it. Kaya na yan. Then, we'll add our garlic water. And our Alaska Crema all-purpose cream. Lapit na. And then you want to use a whisk. Can I have some Parmesan, please? Then we'll add some salt to that. Some pepper. Siyempre, sige na nga, lagyan na natin ng butter. Just to make it more rich and creamy. But if you don't want butter, yung Alaska Crema lang na all-purpose is more than enough just to make this creamy aglio olio recipe. Parmesan cheese. Kapit na. Check my pasta and then, pagsasama ko na sila and then we're done. Magtitikiman tayo. Kasama ka, ha? Perfect! Piu, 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 piu. This is the moment of truth. 1, 2, 3, ready, Kuya Bali? Aray ko ni bakla. Pasumi. There you go. Now, toss it. You can add granulated garlic if you like, or you can add more garlic. If you want to be more experimental, chili garlic oil. Nakpahan na naman ako ng chili garlic oil dyan. Na-excite ako dun sa anghang actually. Ako din eh. Yes! Kala ba naman eh. We'll just chop some flat leaf parsley for color and just for the brightness of taste. Okay. So pretty! So we have our cream aglio olio. Drizzle this with
chili garlic oil. And then, we'll get our leche flan. Ginawa ko to last night. I-release na lang natin siya. Pero kung minsan kasi iyan yung very critical na part, ito talaga yung kailangan mong dasalan. Para mag-release siya sa pan niya, kailangan nyo siyang ibabad very, very light. Okay? Baga, isi-scrape off nyo na yung leche flan na dumikit sa gilid para pag transfer siya sa plate, mas mabilis. Sabay-sabay tayong magdasal, guys. Ready? Matagal-tagal ko na hindi ginagawa to. 1, 2, 3. Makisama ka. Ah! Tada! Kinabahan ako doon. Okay. So, we have our leche flan. Then, anak, ang ating buko salad. So, ganito po siya karami pag Pasko. Whoop, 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 whoop. Akala niyo ba itatapon ko to? Hindi, titikman ko na to. Sayang eh. Daddy, meron na dito. Harap. Ay, grabe siya. Siyempre, natin siya. Ayun ang starters natin. Ano gusto mo? Ayun muna. Sure. Pasta. Oo. Tama. Lumamig na yung pasta eh. Actually, lumamig na nga siya. Oo, kanina ko pa inaabangan yan. Ito maraming chili garlic. Hanghang-hang. Ang harap, pero hanghang-hang. And then, kuha na tayo ng leche flan. Ayun, no? Look how velvety, how creamy. Yung mga nakikita niyong ridges, iyan yung diapil. Who's gonna taste test with me? Leche Oo flan. nga. Sino? Manay? Pat? Super good, super good. Eto si Pat, Daddy. Oh, ano? Uy, baka malaksak yan ha. Huwag mo gulatin. Ay, thank you. Pat is part of the style team of 24C and ilang projects na yung pinagsamahan namin. Pamilya talaga namin to si Pat. Raven. Sarap! Sarap, no? Pang ano yun eh. Carms? Raven. Okay. Yan. Sila po ang glam ko sa Bagman, sa Espantajo, at sa Call My Manager. Ay, sarap ng dad. No? Oh. Now, the salad. Eto pa, leche flan. Hindi pa tapos! Mas masarap talaga siya pag iti-chill pa. It's beginning to taste a lot like Christmas, ha? It is, it is. Yes. Light si bakla. Ay, baka hindi ko... Yes, bakla. Ayan. Oh my gosh. Napakawagi ng mga recipes ngayon dahil wagi ang mga produkto ginamit natin all by Alaska. So we used Alaska Sweetened Condensed Milk, the Alaska Classic Evaporado Filled Milk, and Alaska Crema All-Purpose Cream for 3 recipes na pwedeng-pwede niyong inihanda this coming Noche Buena, pwedeng pang potluck, pwedeng pang regalo, habang ang mga bibi ko dito ay kay happy-happy. Sarap! Hindi ka mahilig sa manghang, pero pati ka may bit-bit niyan. Okay, so tinake out na po nila. So, it is again 22 days before Christmas. Start making your list. Start forgiving, start sharing, and start making traditions by using Alaska products. So this is me, Juday. Thank you for joining me here at Judean's Kitchen today. Another episode will come out next week. Always remember to be grateful, be kind, and always pay it forward. And advance Merry Christmas! Bye! Yo! Na, ay napakasarap. Kakain na kami. Marami namang mamimintog ang pisngi dito. Ang dami talagang nangyayari.